Guys, may kwento ako sa inyo. Ang title nito, Jericho, kamusta ka na? May nakalaro ako dati. 6 or 5 years old pa lang siguro ako noon. Tapos yung kalaro ko is 1 year older lang sa akin. His name is Jericho, chubby siya, maputi sa kasingkit pag nag-smile. Actually, cute talaga siya pero di ko crush, di pa ako maharot that time. Eto na nga, nagkayayaan maglaro ng tagu-taguan yung mga kuya ko tapos yung mga tropa niya. Wala pa kaming gadgets noon kaya batang kalye talaga kami and ako lang babae sa laro. Sinabi ko sa kuya ko na sasali ako tapos pinasali naman niya ako. Pero saling pusa lang, kat-kat ata tawag doon. So etong si Jericho, kasali rin pala tapos saling pusa rin. E di start na yung taguan since parehas naman kaming saling pusa. Nag-decide kami na magsama na lang sa isang taguan. May nakita siyang one whole plywood na nakasandal sa isang bahay, edi dun na kami nagtago